Ang nangungunang 10 atraksyon sa Quirino Province, Philippines, isa sa mga pinaka-underrated na lalawigan sa Pilipinas. Tuklasin ang maraming atraksyong panturista sa Quirino, tulad ng mga talon, mahiwagang kuweba, mausok na kagubatan, at malinaw na kristal na mga ilog. Talagang kinapapalooban ng Quirino ang potensyal ng ecotourism dahil sa kasaganaan nito ng hindi pa natutuklas ang likas na kayamanan. Huwag palampasin ang mga dapat makitang tourist attraction na ito sa Quirino Province kung balak mong maglakbay doon dahil mayroon itong lahat mula sa malalalim na kagubatan, nakamamanghang talon, at ethereal na lawa hanggang sa mga magagandang kuweba at therapeutic hot spring. Gan-Ano Falls, Difon, isa sa mga lalong sikat na destinasyon ng turista sa Quirino ay ang Gan-Ano Falls. Ang talon, na tumataas sa taas na humigit kumulang 240 talampakan, ay siguradong kukuha ng iyong atensyon, napapaligiran ng malinis na rainforest, paminsan-minsan ay nakakaakit ito ng atensyon ng mga bihirang ibon at iba pang nilalang. Ang pag-abot sa panuurin ay mangangailangan ng 1 oras ng mahirap na paglalakad. Ngunit ang nakamamanghang tanawin ng talon ay sulit ang lahat ng iyon, tangkilikin ang nakakapreskong malamig na Gan-Ano Falls na paliguan para sa mabilis na kaginhawahan. Susong Dalaga, Cabarugis. Susong Dalaga ang tawag sa bundok na diyan-agaya ang hugis ng dibdib. Mula sa tuktok ng burol, makikita ang malalawak na bukid at ang makapangyarihang ilog Gan-Ano. Ang mga lokal ay nasisiyahang pumunta dito para sa pamamasyal at picnic. Ang biyahe ay tumatagal ng 10 minuto mula sa sentro ng bayan. Ang Mount Susong Dalaga Cave System malapit sa Quirino ay nagbibigay din ng kanlungan para sa mga paniki. Ang ilog Gan-Ano, isang umaagos na sapa na nagbibigay ng tubig sa mga kalapit na palayan, ay matatagpuan sa gitna ng mga kuweba ng Susong Dalaga. Ang commercial hub ng Cabarogis, ang provincial seat ng Quirino, ay nag-aalok ng isa pang tanawin ng kambal na burol. Quirino Water Sports Complex, Cabarugis. Sa kamakailan, matagumpay na pagdaraos ng unang invitational wakeboarding competition sa top-notch Quirino Water Sports Complex sa kabiserang lungsod ng Cabarogis ng lalawigan. Ang Quirino ay naging pinakabagong wakeboarding hotspot sa bansa. May mga wakeboarding facility, pavilion, restaurant, swimming pool, mga banyo, at iba pang amenities sa 250.75 square meter na water sports facility na ito. Aglipay Cave, Aglipay, 8 lamang sa humigit kumulang 37 kamara sa Aglipay Cave ang ginawang tourist-friendly. Ang mga kuweba ay napapaligiran ng makakapal na puno. Ang hindi natuklasang atraksyong panturista ng Quirino na ito ay karapat-dapat sa mga pagsisikap sa pag-iingat para sa kapakinabangan ng mga susunod na henerasyon upang masaksihan dahil naglalaman ito ng mga kahangahangang stalagmite at stalactite formations, kabilang ang Mar-Ingle na mga haligi. Pensal Falls, Aglipay, isa sa pinakamalaking destinasyon, atraksyon ng turista sa lalawigan ng Quirino ay ang Pensal Falls. Mayroon itong ilang antas, bawat isa ay may magagandang pool na angkop para sa isang muling paglangoy. Ang paglukso sa talampas at pagsisid ay parehong mahusay na pagpipilian para makarating sa malalim na tubig mula sa mga kalapit na bangin. Parehong nahanap ng mga lokal at mga bisita na ito ang perpektong bakasyon, lalo na sa tag-araw. Bilang karagdagan, ito ay isang mahusay na lokasyon para sa mga piknik ng pamilya at kahit na mga pagsasanay sa pagbuo ng koponan. Gobernador's Rapids and Caves, Madela, matatagpuan ang mga ito sa kahabaan ng bahagi ng napakalaking ilog Cagayan, na tumataas sa kagubatan ng Nueva Ecija na mga bundok. Ang ningning ng mga agos na ito ay pinalalakas ng napakalaking limestone rock formations. Ang mga mahilig sa kayaking, rafting, at boating ay madalas na pumunta sa bahaging ito ng ilog para sa mga aktibidad na ito. Dahil sa malakristal na tubig nito, ang ilog ay kaakit-akit sa sarili nito. Bilang karagdagan sa kanyang pisikal na kaakit-akit, mabilis itong nagiging paboritong destinasyon ng mga lokal dahil sa iba't ibang mga aktibidad. Mactol Falls, Nagtipunan, isa sa pinakamalinis na destinasyon ng mga turista sa Nagtipunan, Quirino, ay ang Mactol Falls. Isa ito sa maraming destinasyong eco-tourism na nananatiling hindi nagagalaw ng mga negatibong epekto ng mass tourism. Ito ay higit sa 50 metro ang taas at bumababa na parang ulan mula sa langit. Isang napakalalim na pool na may kaakit-akit na tubig na nagmula sa makakapal na kakahuyan ay nilikha ng Mactol Falls. Maraming endangered na species ng halaman at hayop ang makikita sa kasaganaan sa mga kakahuyan na ito. Landingan Viewpoint, Nagtipunan, isa sa mga pinakabagong destinasyon ng turista sa lalawigan ng Quirino ay ang Landingan Viewpoint.
Panuorin ang nakamamanghang tanawin ng malalagang bundok at namumulaklak na mga bulaklak mula sa lokasyong ito. Ang pinakamainam na oras upang bisitahin ang lokasyong ito ay sa madaling araw upang makita ang nakamamanghang tanawin ng bukang liwayway. Makikita rin ang malakas na ilog Cagayan na dumadaloy sa mga bundok mula rito. Ang pinakamalaking sistema ng ilog ng bansa ay matatagpuan doon. Ang mga karagdagang tanawin sa lugar na ito ay ang kahanga-hanga at luntiang kabundukan ng Sierra Madre. Dasiitan River Park, nagtipunan, nagsisilbing pangunahing pinagmumula ng malakas na ilog Cagayan, ang tatanggap ng Cleanest Inland Bodies of Water Hall of Fame Award ay inihayag, ang natural na dipterocarp at mossy forest na nagbunga ng ilog ay kasalukuyang nanganganib ng pagtotroso at industrial na agrikultura. Ang buhay dagat sa ilog ay sagana din, na nakakatugon sa pangangailangan ng mga lokal na populasyon para sa protina. Dito, maaari kang lumangoy, picnic, o whitewater rafting. Quirino's Fossilized Flower Village, ang tanyag na fossilized na bulaklak ni Quirino ay unang nilikha sa Barangay Gamis, nakilala rin bilang Fossilized Flower Village ng Saguday. Ang mga souvenir na ito, na sa unang tingin ay parang mga tuyong bulaklak, ay gawa sa mga dahon ng alibangbang na pinatuyo, pinaputi, at kinulayan ng iba't ibang matingkad na kulay. Ang mga bagay na ito ay nagbibigay bilang nasa salat na katibayan na ang mga Quirinians ay may kakayahang gamitin ang kanilang imahinasyon upang makagawa ng magagandang gawa ng sining. Ang mga bisitang bumibili ng mga trinket na ito ay hindi lamang mag-uuwi ng magagandang dekorasyon na mananatili sa napakatagal na panahon, ngunit tutulungan din nila ang napakaimbentong manggagawa ng Saguday na suportahan ang kanilang paraan ng pamumuhay. Aling mga lokasyon ang idinagdag mo sa iyong listahan ng nais sa paglalakbay? Nabisita mo na ba ang anumang mga nakamamanghang lokasyon sa lalawigan ng Quirino na dapat ay nasa aming listahan? Mangyaring huwag mag-atubiling ipahayag ang